Ang electric fan na to ay gumagana, malakas. Regular na ginagamit tapos biglang lininisan pero hindi na siya gumana. Parang umuugong na lang yung makina niya. Tapos umandar sandali tapos bigla na lang pumutok sa loob. So ito ngayon ang gagawin natin, troubleshoot natin kung anong nangyari sa loob. So buksan natin mga kawaray. Yan, nabuksan na. Tika lang. Yun nga, may tama yung coil. Mapapansin nyo. Ito, natanggal ko na. Ayan. Ito, may nakita kong isang electric fan. Pang na sana. Pang kalakal na. Bibinta sana. Tingnan ko kung fit siya doon sa nasunog na isang electric fan. So siguro magagamit ko yung coil na ito. Tingnan natin kung mag-fit siya at saka kung gagana, kasi sabi nila matagal na daw to eh. Dapat bibenta na lang. Kaso hindi pa na lagi nilang nakakalimutan, so try natin i-check kung gagana siya. So ito ang nangyari, kung makikita nyo, ito pumutok yung coil nya. Tsaka nagka putol-putol yung mga magnetic wire. Wala na kung makikita nyo talagang sunog siya. Maraming naputol So ito yung nangyari, na sunog siya, kaya malakas kanina yung pagputok. So ito na yung luma na kalakal na sana. Sa ngayon wala ko kasing dalang mga tester kasi nasa ibang lugar ako, nasa Manila. Medyo naghahanap ng mapapangasawa, joke lang. Kaya ang gagawin ko is exploration lang. Kumbaga troubleshoot lang. Try lang natin kung gagana o hindi. Linisan ko muna kasi masyadong marami ng treasure na mga ginto, pilak, kung ano pa Talagang matagal na daw yung na to, electric fan. Mabuti hindi na nakalakal. Yan So linisan muna natin. Medyo maganda pa naman yung niya. Medyo maganda pa naman yung niya, coil. So try natin. So ayan, malinis na siya. So ang gagawin natin is hahanapin natin yung secondary line niya. Kasi apat na line. Kumbaga yung primary line is nandito, line 1 nandito sa baba. So ang secondary is nasa sa capacitor. Tapos yung tatlo, yung 3 speed, 1, 2, 3. So ang hahanapin natin ngayon is yung nakakonect sa capacitor. Kung anong nakakonect sa capacitor, yun yung ang second line. Tapos the rest is sigurado 1, 2, 3. Yun ang pinaka-importante, kasi pag hindi mo yun mahanap, possible na sumabog yung yung coil. So kailangan mahanap natin yun. Since na magkaiba yung kulay ng wire nila, so ibang unit, so bubuksan muna natin to. Tingnan natin yung line 1 tapos yung 3 speed. Ito, buksan muna natin. So ayan mga kawaray, nabuksan na natin yung
yung electric fan sa baba ng pindutan. So kung makikita natin, ito yung line, ito. So ito yung line 1 kung makikita natin. Tapos ito yung 3 speed 1, 2, 3. Tapos itong kulay na to, ito yung secondary, papunta itong sa capacitor. Ito, papunta to sa capacitor. So yung 1, 2, 3. So tingnan natin dito. Ito yung papunta sa capacitor. Pinutol ko agad eh. Yan, ito. Nasaan na yun? Pakita ko sa inyo. So kumbaga dito, ito yung para sa capacitor. Ito. Kasi makikita nyo rin kasi may fuse dito na saan yung fuse? So ito yung para sa capacitor. Tsaka kung makikita nyo yung electric fan na to, talagang ginawa na. Kumbaga hindi na siya original, ginawa na siya. Ito yung fuse niya. Ito yung sumabog, pumutok. So try natin ikabit to. Itong dito. Sana gumana. Tika. Bakit bibigyan mo ako ng kuko? Bakit? Bakit mo ako bibigyan? Kasi nag-aayos ako. Sige. Sa'yo na lang yan. Kasi pinapanood mo akong mag-ayos eh. Okay lang? Salamat, Sam. Binibigay niya sa akin yung coke kasi binilan niya daw ako. Kasi baka nauhaw daw ako. Bibigay niya sa akin kasi nag-aayos daw ako. Nag-aayos talaga si Sam. So ito nga, dahil wala din akong grasa, so ang ginawa ko, binuksan ko yung luma. Yan, may grasang naka-store dyan. Kung nakikita nyo, may grasa pa. So pwede pa yun magamit dito. As long as walang mga buhangin-buhangin. Kasi ganyan lang. Kasi minsan nagda-dry din yung electric fan.
Eh. So ayan, ito yung secondary capacitor. So ito yung 3 speed. So ang hahanapin natin is nasan yung 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito yung 3 speed sa motor. So hanapin, wala kasi akong tester. So ang gagawin ko na lang dito is explore. Alam mo natin kung anong malakas, anong mahina, yan ang 1, 2, 3. So try natin kung gagana siya. So gawin muna natin dito is color coding. May yellow dito, so may yellow din dito, ikabit natin. Yan, ganyan lang. Ito, kahit saan, hindi naman natin alam yung 1, 2, 3 dito eh. Pero try muna natin kung gagana siya. Number 1 wala. Number 2 wala. Number 3 wala. Wala. So ayan nga, nakabit na. So try natin kung gagana. 1 gumana. 2 wala. 3 wala. So kabit natin yung iba. Bunutin muna for safety first. So ayan, nakabit na yung tatlo. So testing kung gagana. 1 gana. 2 wala. 3 gumana. Sa 2 wala. Teka lang, check natin ulit. Matigas siya. So check natin ulit. So yan. 1 2 3. Gumana siya.
So, try natin yung may fan para ma-recognize natin yung 1, 2, 3. So, ayan. May fan na. Saksak mo na. 1. 2. Bumaba. 3. Namakas. So, ito yung number 3. 1, 2, 3. Ito yung number 3. 1. Lakas. Number 3. Mahina. So, ipapalit natin. Kasi itong malakas, dapat ito dito. Tingnan natin yung wirings. So, ito yung 3 speed. Tapos, palit-palit natin dito. Tingnan mo na, walang nakasaksak. Okay. Bali ang number 1. Ito. Papalit natin sa puti. Ito lang. Try na natin. 1. 2. 3. So, nakuha na natin yung 3 speed. So, yan. 2, 1, 0. Okay. Salamat. Yan, gumana na.